pa isa? Sige. Para magputi. Good evening po. Para maging white lady tayo. Kaya lang kalayo yun. Hindi makita yung ginaluto ko. Hello guys! Good evening! Dahil lapit mo nga yung bed dito. Ay, nawala na yung 1 viewers natin. Isa na nga lang. May views na. Lapit mo nga na. to. Para may lapit yung ilaw. Yung kape mo ate. Ganyan. Ito. Yan. Wala pa. Ayusin ko. Hello po, good evening po. Hello At po yan, sa ating 14 viewers. Good evening po. Doon ka rin sa akin. Guys, ako lang magla-live. May manunod kaya kung ako lang mag-isa. Ngayon ay magluluto tayo ng kamote chips. Yan. Ito binilad ko siya ng 2 oras. Yan, 2 oras. Tsaka namin ipiprito. Pero syempre, maninipis lang yung hiwa. Yan, ganito lang yan. Ayaw nila akong samahan, guys. Samahan niyo ako. May nanonood ba sa'yo? Parang wala. Ayaw nila akong panuorin. Hello po sa ating 27 viewers. Kain tayo guys. Ang ulam ko is corned beef. Kaya maglalagay na tayo. Mabilis lang siyang mabilis lang siyang iprito kasi manipis. Saka, na siya. Binilad ko na. Para maluto, maluto. Crunchy. Sa nag-aabang po ng upload namin, hindi po kami maka-upload ngayon kasi busy po sa church. Paghahanda. Pagkaan namin. Lalo kaming nasa, Church. nasa kapilya. Good evening po. Next week, ayan. Susugod na naman tayo sa Kailugan at Kadagatan. Charot. Hello po kay Sir Salvi. Ang bilis lang siyang, mabilis lang siyang maluto. Hello, Oxy. Ayan. Hello sa inyo mga taga-Oxy. Hello. Kila Kuya Eman. At kay Frankie and Kuya Glenn. Kaglen. Paglan. Kay, Romel? Ronel. Ronnie. Hello Kuya kay Ronnie. Ma'am Shita. Kuya lang. Guillermo. Hello din po kay Sir Rene Obelio. Shout out po. Naririnig ka ba? Baka Dapat laksan mo. Ito ba yung volume tayo sa taas? para tatanggalin lang natin yung mantika. Ayun guys, may naluto na akong kanina. Oh, malutong. Wala kaming lalagyan ko sana siya ng cheese powder. Kaya lang wala kaming mabili sa tindahan. Gagawin ko na lang siya ng paraan para magkalasa. Pero masarap naman na siya kahit walang cheese. Yeah. Ayan po yung hinarvest naming kamote nung nakaraan. Ilan na kain na? Ba't 3 na lang to? Kinain ni Papa, 2. Kinain ni Charles, 1. Wala kayo dyan. Hindi busda na, hindi balaw. Sobrang init ngayon guys. Nakainit. Ang alinsangan. Grabe. Hello po kay Ma'am Merly Mondero. Hello po. Hello po sa ating Ano daw niluluto mo, te?
Kamote chips. Kamote chips sa gabi. Tsaka balot. Kaya lang hindi. Plus balot. Ayoko na may asukal eh. Gusto ko ano. Ayan, hello kay Reggie. Oh, yan yung sasamit mo. Buhay na naman. Hello, Sir Reggie. Sabi ni Peng. Kay Sir Herman. Kay Yoki Aloha. Good morning po sa inyo. Hello, Sir Gaya. Nakarain ka man ng gayang. Aristo ka nga talaga. Kay Sir Benedict Pacetes from La Union. Hello po, ingat po kayo dyan sa La Union. Hello po Ingat sa ating mga kapatid dyan sa La Union. Si Ate Aisa guys, ano lang, may pinaplan siya yung isusuot niya buka. Ang gagawin kasi. Grabe init dito. Kaya nga, kalinsangan sa loob eh. Dito siguro kami guys matulog sa labas. Magtitent kami. So ayan guys, yung meron po kaming konting napundar, yung aming bakod. Nagkaroon Ito tayo na ng guys yung bakod. finished product. Naglagay ng bakod. Yo, si Cooper ina laging hinahabol sa kalsada. Chips. Kamote Kamote Cooper. chips. Parang yung kanyang amo. Mag-SNR kaya tayo. SNR ba yun? Yung tawag doon? Yung walang SMR? SM. Ay, ano yun? SMRI. Ano nga yun? Yung may tunog-tunog. Yung tunog lang. May mic kasi hindi to sila o para ma-rinig. Kala ko nasa loob ng karabukob mo Dito, yung mic oh. eh. Yung crunchy. Alam nyo guys ah. Bogo. Narinig ba? Hello po kay Ma'am Ophelia Lilagan. Hello po kapatid. Hello po. Kaya Santa Cena po namin bukas kaya busy. Kapangpangan na pa yung luluto ako man eh. Talagang alaw bumbot. Shout out sa Magdagito. kababayan sa Sagada pa. Makambo kayo. Shout out kay Sir Alvin Evale. Hello po, ingat po kayo dyan. Saan po kayo ngayon? Para kasi nakayuko tayo. Kalutong eyes. Narinig niyo Hindi ba? ginapakita ko kasi ginaluto natin. Kita naman eh. Basta kita yung mukha. Hello po kay Ruth Borke from Australia. Ha? Watching from Australia. Pengit po ng kamote. Ayan. Matamis. Matamis. Ito guys yung hinarbest pala namin nakaraan. Hindi pa naubot. Kakaiba siya. Matamis. Hindi siya ano. Sidilaw Kay Sir Bong Paredes. Hello po, magandang gabi po from Binangonan, Rizal. Hello po sa aming mga viewers dyan sa Rizal. Hello din po kay Sir Ismael Aguilar. Hello po. Hello po. Kay Sir Frankie Villa. Enjoy your vlog, live vlog. DFL team. Peace and God bless you all. And shout out din po kay Dana Samnades sa mga kababayan niya dyan sa Sagada from Calgary, Vietnam. Hello sa po. mga taga Sagada. Magandang gabi po sa Bye-bye. inyong lahat. Yes, sa mga Sagada. Hello kay Carnel. Good evening. Carnel, mangantayo tikwa kamote, pangpatot. Santa Cena minu bigat. Si kayo, kano Santa Cena yo? Kaya di kami maka-upload tag Santa Cena kami pa eh. Hindi kami makapag- Siyempre, ano muna, di ba? Hello kay Sir Victor Viro from Albay. Hello po. Good evening po. Present mula sa bulbundukin ng San Mateo, Arnel Ligaspi. Pupunta po kami Arnel. dyan sa pinapagawa niyong view deck. Pag-uwi Ano namin. papagawa siya? Oo, tika Arnel. Punta tayo doon. Binyagan natin Aray. yung view May view deck deck daw siya doon sa San Mateo Rizal. Yung Wow. kita ang overlooking ng Rizal. Diyan, naglaing nga talaga. Makapasyal nga dyan, Carnel. Talaga ha, talaga. Antayin mo kami. Tuwang-tawa ako sa meet-up nyo nila Roro at Fat Boys Padrin. Yes, hi kami to sobra. Hanggang ngayon kinikilig ka. Hanggang hindi pa rin. Shout out din po, magandang gabi kay Sir Alvin Malabuyok from Sukat, Paranaque. Hello po. Kay Remo Dre, hello po. Shout out po sa Team DFL from Armed Forces Hospital from KSA. Hello po. Scooter. Kay Remo Dre. Ano yan? Mamaya na. Ilalagay dito?
Mamaya, Shout out kay Chari Jean Queening from Isabel Leyte. Hello po, Cherry Jean Kining. Sabi ni Carnel, pwede, minamadali na namin gawin. O yun, sakto po yun, pagluwas namin. Ay, paluwas kami ngayong ano eh. Manag. parang ano na yun. Manang. Nagimas watching from San Jose, California. Yes, malutong Nagimas to. po, tanalutong. Tapos, ang partner, balot. Shout out kay Josefina Lopomia from Novaliches. Hello po. Yan, shout out din po kay Frankie TV Mix. Ay, si From Kuya Oxy Frank. Lifestyle pala to. Si Kuya Frank. Hello po, Hello, Kuya Frank ng Oxy Ayan. Lifestyle. Kailan tayo magpupusiyat? Ayan. Meron na Abangan kami nyo guys ang aming pagpupusit. Try din pusit namin sa lata. magpusit. Sana matuloy. Shout out din po kay Papa Ben Dream Boys from Angeles, Pampanga. Hello po. Sa mga taga Pampanga. Patikin mo ayan, kung masarap. Tsura pa lang. Nasarangsang. Nasarangsang guys. Nabingag nyo. Ay sarangsang. Shout out din po sa Tropang Bilog sa Red Arch. Hindi na kaya ito siya magtigas pag ano, na hindi na lamigan. Pwede ba itinda, no? Pwede pala tayo magtinda eh. Hindi mo lang ito ng asukal. Cheese nga. Sarap. Kasi may ganyan, may nagtitinda rin sa amin yan. Kaya na ano ko. Pero first time ko lang siyang lutuin. Gawin. Sabi ko paano kaya yun? Shout Siguro out. binibigan. Shout out po sa ka-office mate ni Sir Alvin Malabuyo dyan sa BPI Bank Main Makati. Hello po sa mga empleyado dyan sa BPI Bank Main Makati. Kamusta po? Kay Bahang Padilla from Kalasyaw, Pangasinan. Kalasyaw. Kalasyaw? Kalasyaw, Pangasinan. Hello po sa mga taga Pangasinan. Dana! Balot! Balot! Hindi ko ba kumakain yun? Kung saraw kami dyan makikain. Tara po, ano, Kuya Frankie. Dito. Magupo ka dito. Namimiss ka na nila eh. Dewa. Shout out po kay Sir Vincent Panotes. Hello po. Dito ka. Ayan si Dana, may ano yan eh. Hello po, Ma'am Maylin Karanda. Si Dana guys, mag-miss yan dapat kanina, ngayon. Kasi foundation ng school nila. Tikman mo kung anong lasa. Si Dana, ba't di natuloy? Yung pag-news mo, Ayaw niya na, nag-cancel. Wala daw manunood. umayaw guys. Ano? Nag-back out. Nag-back out. Ayaw niya raw mag-short ng ano maigsi. Mangtag kayo apo. Hello po mga sisters. Always watching sa inyong from Masinloc, Zambales North. Sabi ni Sir Arnold Yambao. Thank you po, Sir Arnold. Thank you po sa panonood sa aming YouTube channel. Ka-Arnel, ano lang to, Ka-Arnel, yung ilaw. Dadala lang sa ilaw. Ba't yung crossing ano, Carnel? Ba't kamot na tagariano, ang crossing naman eh. Ngayong gabi lang ikaw maganda. Kaya nga. Sana laging gabi. Madilim ang paligid. Yan, shoutout din po kay Vincent Panotes. Hello po, Yan Sir ka lang Vincent. Yan ka lang Kay Mama Eileen Karandang. Ginagawa niya rin yan sa, ano, sa bundok? Ha? Hindi. Basta laga lang. Kay Sir Randy Bulacan Masarap. from Cabanatuan. Mas masarap yan kung may cheese. Mas masarap pa sa piyato. Si Aisa lang kilala ko since day 1 ng day. Tapos ko lang mga pangalan niya. Yan, si Ate Greta po. Yan, yung magandang bilang. Charot. Sa Ate Naman, Joanne.
Hello. Ako po si Pen, camera girl, at si Dana. Si Dana. Si Dana po ay scholar ng Team Jet. Naka-stay in po siya Dito sa na rin po bahay. nakatira sa amin. Inampun na rin po namin. At itinuring na rin namin kapatid. Dana, Bunsong kapatid. Maputi na si Dana, sabi ni Sir Red. Sino ba yung naka-blue? Ikaw ba pink naka-blue? Or ako? Wow. Ikaw light blue, ako dark blue. May nagpapashout. Tessa Angelica Veronelia. Paki-shout out po. Mi sa naka-blue. Salamat. Hello po, Ma'am Tessa. Hello po, Magandang gabi Ma'am Tessa. Good evening. Hello, sis Nessa Del. Ingat ka dyan sa Cavite. Hello. Kain tayo. Yan, shout out din po sa Jacob family from the Nature Vlogs TV. Kay Jeffrey Doktor. Shout out nakmanmat mga adeng. Manong Jeff Kenton. Adda kami toy Singapore. Ayan. Sabi ni Sir Jeffrey Doktor. Hello po sa inyo. Friend. Saan sa Singapore? Sa po kayo sa Singapore, andyan din po kasi yung namin kapatid. Kuya tsaka ate. Nasa Singapore po sila. Shout out din po kay Naps Lee. Sabi ni Sir Arnie, hello mga ading ko, napipintas ipukaw yung mamet, tinagan ko, naggaputoy pagayam, manong yung datoy. Ano? Vancouver siguro, Canada. Ang ipukaw mo daw yung pangalan niya. Anong pangalan? Arnie. Arnie? Arnie. Arnie ano? Wala, Arnie lang. Hello po, Arnie. Hello po, Arnie. Ipukaw mo daw, Arnie, pengi balot. Arnie! Kamo, parang dar na ba? O, Ikaw nga, Madonna Dar. ang bato. Arnie. Arnie. Kanan si Ate Aiza, nagpa-plancha po ng toga. May tupad kami bukas. Alas 2 pa. Alas 2. Siya ang taga-plancha ng toga namin. 3 paplansyahin niya. Hindi ko nga ganyan plancha yung tungga ko. Paano ano na? Arnie. Shout out mga idol. Joe Alan family. Yan, shout out po sa the Alan family and Pasagan family from Corino province. Hello po! Hello po. Sa Joe Alan family and Pasagan family. Mahina ba yung ano namin? Yung volume? Hello po sa 118 viewers. Manang Dito kasi, Greta, oh, I love lapit you. kayo. Pag-isipan mo. Ano po pa yung pag-iisipan ko? Mahal ka daw niya pag-isipan mo. Araw. Araw. Lapit tayo sa camera para ano. Sud ka dito, Dana, para makita yung kagandahan mo. Dana, sud ka dito para makita yung kagandahan mo. 145. Ano yun, Dana? Balo. Suka? Ah, yes, yun. Singapore. Malapit lang yun sila ate din. Baw? Alam mo, Malapit po sila sa may Ano ano. po sila? Admiralty Station. Ay, nag-iba na sila. Lumipat Sarap na. din yung... Walay. Nag-iba na nga sila. Ng At least location. doon pa rin yung station nila na ginapuntahan. Malapit lang po sila sa MRT. Ginalakad lang po yun. Hindi na lang. Admiralty Station. Nilalakad lang po nila papuntang MRT. Papuntang Pang Manila. Dana, pag pupunta kaming Manila, sasama ka ulit? Hindi, pabilis. Yan! Sinato. Walang kagatol-gatol. Sagot Yan. agad. Ganda po doon. Kaso lang, taksi. ano daw? Maganda po doon. Kaso lang, ang taksi. Mag-aeroplano pa tayo. Pag mag-aeroplano tayo, gusto mo pa? Mag-aeroplano? Masarap. Anong gusto mo, aeroplano o yung van? Di ba na-try mo nung pauwi ka, nag-van kayo? Ano mas okay? Aeroplano o ban? Ban na barko. Sa oras. Ano daw? Magaling talaga to eh. Dire-diretso. Ano daw? Isang oras lang daw. Kung ano naman, doon ka na sa... Di ba yung nag-van kayo, ang haba ng biniyahe, no? Oo, kahirap-hirap. Nahilo ka pa sa barko. Nahilo ka ba sa barko? Hindi po. Tulog yan. Halos hindi ko magising eh. Baka doon ka pa sa ano? Abra na kami. Nakanganga pa. Baka nandun ka pa sa VIP. Ay, okay, baka mga 3 MRT station lang kami sa kanila.
Shout out po kay Sonic Simalo from Ilocos Norte. Hello po. Kay Sir Sonny. Lumo, Sunny Limo- Sunny Simato. limok meg ni Dana. Lumok meg ni Dana. Lumok Taba ka meg. na raw, Dana. Lumugmog, di Dana. Dana, nagtaba ka na daw, sabi ni ni Sir Charles Apilo. Hindi po nagtaba. Hindi nagtaba daw po, hindi po siya nagtaba. Sabi niya, oh, Dana, di ba sabi mo gusto mo magpurga? Para maglabas yung bulate sa katawan mo. Para daw magtaba siya. Pero dito ka, Glenn, kain tayo ng kamote chips. Yun guys, ang aming naluto. Sabi ni Ma'am Maylin, Karandang, kamusta na si Aiza? Binuubo pa ba? Come here, Wala badam. akong mahanap. Kadamdaming Ng bato balaw. sa tabi mo. Yan, tapos na. Pwede na natin kainin. Nalagyan ko lang siya ng konting... Di ba ba ano tayo dyan? So, si Aiza, musta si Aiza, inuubo pa ba? Inuubo ka pa daw. Ne? Hello po, Sir Emerson Gadi. Sir Emerson. Hello po, Sir Ay, hello Sir Emerson, long time no see. Parang Kumusta po kayo? Nakabalik na po ba kayong Saudi? Si Cesar hindi na nanonood. Cesar T. Jr. Parang hindi ko na siya na... hindi ka rin ka-comment. Hindi na siya nagko-comment. Ano? Arap? Sarap. Hindi po atap. Ano? Kala ko arap. Ano? Arap yata yung sinabi mo. Sarap po tayo. Baba mo yung paa mo, Dana. Hindi ako Hindi ka sanayin. kita. Sanayin mo. Kasi dito, kasi dalaga ka na. Oo. Bawal daw yung Bawal yung nakabuka-buka ka. Hindi ka na bata. Dalaga na. Bata pa. Dapat nakaganyan lang. Hindi ka makita. Yung kadala, oh, dito ka, banda. Mating mo yung Oo, dito ka. Init-init dyan. Hindi ka nakapista talaga. Shout out from Santa Rosa, Laguna. Sabi ni Mang Porcel Espinosa. Hello po. Kung kainin nyo na to, mamaya nalagyan ko ng ano. Hello po kay Ma'am Pasita Eliasar. Hello po. Good evening po. Hello po. Nakakasin. Ay, kasi na daw tayo mga teenager. Pa-shout out naman. Mga Divina and Eliasar family. Ingat po kayo dyan sa Canada. Thank you po. pasita, Eliasar. Yan, pangalan ni Mama yan, kaya hindi natin makakalimutan yan si Ma'am Pasita Eliasar. Eliasar Bakit hindi family. ako nakatingin ng balo? Ano yung binili mo? Kinain na ng anak mo yung bagay. Kay Sir Anthony Peno, hello po, good evening po sa inyo. Kay Sir Jeffrey Placido from Tokyo, Japan. Wow, sana all na sa Japan. Hello po. Ingat po kayo dyan sa Japan. Ang ganda sa... Kay Claro Arcelia. Watching from Dasma, Cavite. Hello po. Hello po. Hello po. Ingat po kayo dyan sa Cavite. Hilo. Hello. Nahilo na. Kay Amoy Paksiw. Magandang gabi, mga magagandang binibini. Sabi ni Amoy Paksiw. Ito po amoy adobo. Amoy, suli. Love your Ilocano accent. Sabi ni Sir Charles Apeleo. Kay John Genganya. Pa-shout out kay Jane Genganya watching from Baguio City. Hello Yan. Kailan Hello kaya po makarating sa aming ang... mga viewers dyan sa Baguio. Kailan kaya tayo makarating sa Baguio, no? Mga kasama natin. Pag tag-ulan. Hindi na natuloy-tuloy sa Baguio, guys. Malapit na. Ganda po doon. Hmm? Parang yung pinunta Hilo-hilo ka na natin. naman. Parang yung pinunta natin, maraming ano. May ano po ba ngayon sa Baguio? Strawberry? Uwe, Sir, sino nga nagbago dito? may panahon din ba yan? Oo. Langan kayo. Sir Jun Genganya, may strawberry po ba ngayon? May bagyo po ba? May strawberry po ba ngayon? Ngayong May Season ba ng ano ngayon? o May June? bagyo po ba sa strawberry? May bagyo. Kasi balik po namin ngayong June magbagyo. Tag-ulan. Puro balak ka naman. Susunod balakin na naman namin magburakay, kaya lang hindi natutuloy. Pwede ba tutuhanin mo?
Boracay. Ganda-ganda na. Pero mas bet ko ang ano. Puerto. Switzerland. Puerto. Ang Switzerland. Mas gusto Mas ko. big ko ang Switzerland. Ayun. Ibang bansa ka na naman. Nakarating ka na naman ng ibang bansa. Hindi ka nga Wala yung taga New Zealand natin ah, walang karne norte. walang maburaot. Si Oreo. Tignan ko ng ano ah. Ah, marami daw, sabi ni Sir Jun Gagenyo. Oh, ano, tara? Bukas. Gabi na po. Ha? Jimmy? Jimmy daw kami pumunta. Ano, magsali ka doon? Mag-artista ka? Hindi nga tingin ko. Ha? Magatingin na. Sino tignan mo doon? Artista lang tignan. Sino tignan mo? Sino nga? Sino gusto mo makita? Yan, sayang kasi ito si Dana nung ano eh. Kaya nga. Hindi siya nakasama guys nung nakita namin si Ruro. Alis-alis kasi. May Saan sakit pa ba siya. napunta noon? Hindi kaya ano. Wait lang ha. Nalagyan ko lang siya ng ano. Nung nalaman mong napunta kami doon, anong reaction mo? Sana nakasama ka din. Hello po kay Preciousa Manaloto from Vienna, Austria. Hello po, ingat po kayo sa Austria. Ingat po. Ingat! Kay Ran Makana, special out Madam Greta Froilan Makanas from Saimata, Japan. Hello po, ingat po kayo dyan sa Japan. Ilan ang viewers natin? Sarap dito sa labas, mahangin. Pero sa loob ay sus. Daw ginaan eh. Sabi ni Kuya Marlon, ka-vlog mo. Kailan po punta nyo sa Philippine Arena? Di ba summer blast ngayon? Galing na po kami dun eh. Hindi na po kami, mga susunod na ano po siguro. Hello po sir, di ay kading kabatay. Wala, tanggalin mo na yun. Kay Sir Victoriano de la Cruz. Hello po. DFL watching from Madrid. Watching in Madrid. Madrid, Spain ba? Madrid. Basta Madrid. Kay Sir Reynald Notorio. Yan. Hello po sa inyo. Ingat po kayo dyan sa Abu Dhabi. Hampas mo si Kay Sir Joel Babatio. Babatio ba to? Babatio. Ba't may nag-green sa taas na? From? May nag-green sa Saan ba siya? si baby. Pabati po, birthday ko po ngayon, Kuya Marlon Vlog mo. Yan, happy birthday Kuya Marlon Vlog mo. Happy birthday. Happy birthday po. Enjoy your day. Thank you po kay Sir Reggie Mendoza. Samiet. Shout out din po sa Hampas Lupa TV from Doha, Qatar. Hello. Ba't Hampas Lupa? Kay Nieva Ilupre from California, USA. Hello po. Ingat po kayo dyan sa USA. Kung saan tayo wallpaper ni Gigi kasama si Ruro. Malamang. Check natin po yung bukas. Iba yun ni Gigi. Puro ano eh. May solo eh. Talaga nag-alis hanggat hindi nakakasolo. Siya lang nagkasolo eh. Shout out din po kay Rain and Ray Ugarap. Rain and Ray Ugarap. Aroy, ayun. Uray, saan kayo nga Aray. GMA kakabsat, mas maganda pa kayo sa mga artista natural. Galing nyo na yun. Ako, mananayat manay. Oh guys, tingnan nyo. Ano yan? Ano? Hawakan mo nga. Napunta na tayo sa tacos. Oh, diba? Ibahin, ay ano yun lang natin. Itaas mo, ayan. Oh, diba kakaiba siya? Kamote yan ha. Kamoteng pampa. Ay, kamote. Hindi na nakita sa... Hello po kay Sir Eduardo Biray. Good evening po mga ka-Dragon Hello Fruit. po, Sir Eduardo. Sino siya? Biray. Di ba Biray yung ano mo? Hawakan mo ito. Hindi ko na.
Kay Grace Jacob, watching from San Leandro, California. Hello po. Shout out kay Bristol Bitoy. From UK. Hello po, ingat po kayo dyan sa UK. Hello po. Yan, sana all na sa UK. Charot. And shout out din po kay Sir Montellana Jan from Sarap. Barangay Payatas, Quezon Sarap City. guys, oh. Wala kami magawa kasi mainit po. Matulog. Pero mamaya, manood pa kasi. Tikman mo. Patingin mo ko. Shout out din po kay Ma'am Lina Conde from Toronto, Canada. Hello May kape po. pa pala ako. Ma'am Hello po. Lina. Magandang gabi po. Ano mo yung ikat na? Mapasok ka. Ilan mo nga siya? Dumi nata ng kamay mo, Kelsa. Kape yan, te? Kape Hindi nga, na te. malamig. Malamig na. Isa na pag marami siya. Ilapit mo na kayo yung Kayo na maglapit eh. Kayo lang mag-adjust. Yan. Pasensya na po kayo sa malapad naming mukha. Dahil ganyan po talaga kalapad yan. Yan na talaga siya. Sadya dana. Dana talaga. Shout out kay Sir Joseph Para Prieto makita niyo from yung Manila. pagdala namin. Yan, magkwentuhan lang tayo. Habang palalim ng palalim ang gabi. Sige, umpisa mo. Habang tayo kumakain. So yun na nga. Kailan daw kasal mo? May date na ba? August. August 9, pero depende sa available. August 9 yung tinatarget nilang petsa. Manutahon na daw ni Gigi. Ano na po siya? Magti-32 ngayong July. 31 na ba siya? 31. 31. Magti-31 pala. May tanda pa naman isang tao. 30. Parehas kaming 30. Shout out po kay Ma'am Margie Tumbok from Canada. Hello po. Hello po. Diba, parang Kay Sir Joseph Prieto from Manila. naririnig yung namin, yung ngal-ngal. Ngal-ngal namin. Oh, bukas. Paano po gumawa ng kamote chips? Gagayahin ko po, sabi ni Ma'am Lina Conde. Bilad. Gagayatin po siya ng manipis na manipis. Manipis. Tsaka ano po, hugasan and then ibibilad po sa araw ng kahit kalahating araw, mas maganda pag na dry talaga siya, yung nabilad. Narinig niyo ba yan? Tsaka nyo i-prito. Dadamihan lang po yung mantika para ano siya. Maganda yung pagkakaprito. Hello po kay Sir Rolly Garcia, watching from Milan, Italy. Hello po, ingat po kayo dyan sa Milan. Lagay Kay nyo na po. Ma'am Annalyn de la Cruz from Bulacan. Hello po, Ma'am Annalyn. Hello po. Kay Kuya Okelo, sabi niya, saan daw si Gigi? Si Gigi po is tulog na po. Tinulog. Namaga po kasi siya bukas, mga 4 Punta sa inyo. 4 a.m. Magigising po siya bukas ng maaga. Hello po sa 172 viewers. Ingat po kayong lahat dyan. Saan man po kayo naroroon. Sa likod kayo. Anong oras ka? Alas ka sa samba? Good night po, Ma'am Nieva Ilupre. Sweet dreams. Mr. Cookie, good evening din po sa inyo. Ano dana? Kay Ma'am Josephine Portugal. Hello po. Ano po? Luto ni Ate Maduna. Maduna. Nagtangkad-nagtang. Hindi maduna na. Where you going? Nasa kamera ka. Oh? Huli ka. Hey, say hi to the vlog. Hi guys! May ugay po. Parang uling na siya guys. Nagmisay. Kung pag-uwi niya dito, may item. Charles, mag-gay ka kay kan, oh. Gayam. Lang po, tito. Hello po kay Sir Roldan Kudal from Taiwan. Kabalang din pa. Ay, iba naman pala. Hindi si Charles ang ginatawag ko eh.
Si Greta, how old are you po? I am 18 years old po. Di wow eh. Batang bata. 18 plus. 18 minus 2. Uy, minus pa. Hello Ano po yun, kay si Sir Dana? Andrew Romaldon from Taiwan. Sabi ni Ma'am Evelyn, Kaisa, para gumaling ang iyong ubo, para gumaling ang ubo mo, maglaga ka ng luya, tapos lagyan mo ng lemon juice 3 times a day. Lagyan mo ng honey kaysa asukal. Sana makatulong sa'yo yan. Pag-pray mo bago mo inumin. Correct. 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 May inom naman ako nun. Meron po kami dyang honey and Yung luya na, luya. ano, Lemon lang po wala. Kalamansi yung nilalagay niya. luyang dilaw. Mas Oo, effective yung yata. nakapak doon. Mas effective ang luyang dilaw. Dilaw man nakalagay doon. Then shout out po kay Sir Jung. Dilaw? Kay Sir Jong Netura from La Union. Hello po. Kay Sir Alvin Benuya from Abu Dhabi, UAE. Kay Mamilina, ingat po kayo. Thank you po. Ako. Busog ka na. Ano, matulog ka na? Busog na? Hello din po kay Sir Romel Parenas. We can create sa long table na isa. Wishing you a happy life and wherever you have it to be. Thank you. Ma'am Pasita, baka gusto niyo daw pong magninang. Pwede din po kayong gawing ninang. Charot. O Dana, hindi ka pwedeng tumayo dito hanggang ano. Hindi na tayo natapos kumain. Dana, stay. No way. O, di ba? No way, naka-English na. English ka na rin ngayon. Very good. Natutunan ni Danan kay Elmer, si Kuya Elmer. Asa na si Ronquillo? Kamusta ka naman dyan, Frenny? Ramos pala? Ramos? Tapos, Kay ano ah. Kay Sir Elmer. Hindi, tsaka Nakikigtot ni Ping. Hello po kay Sir Arnel Villanca from Bulacan. Bulacan. Doon. Magandang gabi mga idol. Napakasarap nyo. Panoorin kasi ang gaganda at ang babait nyo pa. Sensya na ha. Kakalabas ko lang sa work. Kaya ngayon lang napanood ng live nyo. Yan. Thank you po It's Sir okay Jaren po. Tolentino. Thank you po. Thank you po sa panonood. Ingat po kayo. kala ko thank you po sa At sa papuri. Kay Desert Scorpion from Kuwait. Dessert. Desert. Yan kay Ma'am Risa Desert. Fedelo. Ma'am Risa Fedelo. Magandang gabi mga ka-dragon. God bless you po sa inyo. Keep it. Shout out from Pasig. Hello, Ma'am Risa. Hello po. Ingat po dyan sa Pasig. Kay kay MJ Bernardo from Bicol. Hello po. Saan po kayo sa Bicol? Hello po. ilo po. Parang ilo. Na hilo. Kay Jay Kahepe. Hello po. Na when mang bisarang santa. Hello. Panag nga ingal yun. Hello po. Bilisan mo. Hello po. Hello po. Parang nahilo. Hello guys. Kamu nga. Jay ka hello guys. Hello po. Hello po. Hello po. Kamusta kayo? Kamu nga. Hello po. Yan. Kay Sir Jerry Liquias from Baguio, Benguet. Hello po, Sir Jerry. Kita kasi dyan sa Baguio. Bukas. Kasi gabi Lahat na na. lang, pag may nagkwan from La Union, kita-kits po dyan sa La Union. Baka Kung pinagkukon. unlimited po yung internet niyo, i-play all nyo. Nabusog ako. Kapag pa man tayo bukas, baka magpuro. Sarap talaga. Masarangsang. Hello po kay Sir Roy Jocales from Masbate. Ano naman yung dinatas mo? Hello din po sa Tulato family from Alberta. Nasa Canada. Kadana, Hello oh. po sa mga sa Tulato family. Kaya dyan na. Basahin mo. Mag-thank you ka na doon. Wow, the best chef cook talaga sa Ate Joanne. All around talaga. Naimbag nga. Thank you. Rabi eh. Nga balasan. Alam mo na mag-Ilocano ha? Naimbag. Nga balasan. Alam mo na mag-Ilocano ha?
Turuan natin si Dana mag-Ilocano. Maganda. Napintas. Dali, sabihin mo. Ganyan Wow, mo. thank you po Sir Charles Apelo. Ibig sabihin ng maganda. Thank you po sa pag-subscribe. Sana huwag po kayo magsawang manood sa amin. Thank you po. Napintas si Barasang lang. Ano? Mga tiliddag. Shoutout po kay Tera Kamote. Ayan, kamote po ang aming kinakain. Ano? Mga tiliddag. Ah, may gusto akong basahin dito. Sabi ni Sir Joren Tolentino, bakit si Idol Joan parang si Asing Munoz? At si Ma'am Greta parang si Lobby po. Wow, thank you naman dyan. Parang kalit yata ng mukha yung te. Sa'yo malapad eh. At syempre, super idol ko si April pa. Para naman si Catherine Bernardo. Oh my goodness! My goodness. Iba na yung English niya, may goodness na. Iba na yun ah. At si Dana ay parang si... niya ni Catherine. Ay, wala akong sinabi. Si Labi po. Mahal mo ako. Ganun si Labi po. Oh. Mahal mo ako. Dapat pinapapig. Ano ba yun? Daw. Gayahin natin. Hindi, gayahin natin yung... Gayahin natin yung kay, ano, yung kay Widow. Widow's Well? Yung ano, yung nagalit si ano. Sige, Oh, sumpisan dali. mo. Ako si Carmina, ikaw si ano. Oh, dali. Si Barbara. Ako si Barbara. Oh, dali. Si Jackie. Ano bang hospital to? Yun talaga. Para naman mo. Ako na sinabi niya Ako doon. na lang yung nurse. Oh, sige, magsalita. Ay. Ako si Elaine. Oh, sige, ikaw si Elaine. Dali. Na dito makakatikim ka ng Doon ka panda. Dali. Ay, si ano, si Jackie. Ah, ikaw yung nurse, di ba? Oh. O sige, ako si ano. Hindi, ikaw si ano doon, si Jackie. Ako si Vladdy. Hindi, mag-message si Jackie doon eh. Sabi ni Jackie doon, Barbara, yung bibig mo. Nagalit siya doon eh. Galing ko yung barang. Oh, dali, ikaw yung nurse. Sabi ko sa'yo. Ano sabihin ko doon? Ano na sinabi niya? Nurse, kamusta na si Jen? Hindi. Sabihin mo doon, Sabi niya doon? si Doc na lang po Hospital magpapaliwanag. na to at Oh, bibi dali. Nurse, ano nang update kayo sa anak ko? Baka pwede na kami mag-artista, guys. Baka mapanood ko ninyo, baka may director po niya. GMA7, hello? Okay, hashtag GMA7. Channel Net 25 and Channel 25. Channel 5. Ano? Ano na? TV5. Nurse, ano nang kasi mainit. So, mamaya na tayo mag-isip. Ano ka daw? Si Kwan ka daw? Oo, si Yaya. Ang may ginagawa dun si Yaya. Sabi niya lang nag-iyak-iyak si Yaya. Paano? Ikaw si Jackie. Ako si Jackie. Magagalit ka dun, sabi mo, Okay. Barbara, yung bibig mo! Sabi niya. Barbara, tumigil ka na yung bibig mo. Ako na lang yun. Ako, yun lang sa akin. Ayun na lang. Marami kang sasabihin. Oh, sige, ako na lang si Elaine. Ikaw si Barbara. Oh. Para makasampal talaga ako. Gigil ako eh. Ano? Sinasampalin mo ito. Sampalin ko ng dalawa. Lipong, magkaasawang sampal. Ano? Oh. O, sige na. Sino? Okay. Nurse, kamusta na yung anak ko? Ano pa? Dali. Si Yung Jen. Bisaya, anak ko. Ulit eh. Si Jen. Rolling. Nagtanong siya si Jen. Sino pa kaya yung mga anak nila? Hindi nanonood to guys. Action. Ulit. Sige na, maganda tayo para kunwari totoo. Okay. Oh. Lights. Okay. Ready. Lights. Camera action. Workshop to. Ano? Wala magtawa kasi. Yung seryoso. Oh. Nurse, kamusta na ang anak ko si Jed? Ano nang nangyari sa kanya? Bakit ka lang magpapaliwanag niyo, ma'am? Anong si Doc? Bakit wala kang alam? Hindi mo naman siya, hindi mo siya ng pan. Ayun, buwang ko. Anong klase ba na hospital to? Gusto niyo ba mag-donate ako para naman magkaroon ng... Mayaman ako, gano'n. Marami akong pera. Saan? Ano naman klase? Mga ano to? Mga nurse, doktor.
yun eh. Isa pa ako. Hindi ka nagsampal. Mamaya ka pa? Hindi. Wala. Wala, di ba habang nagsasalita Ah, niya? sige, ulit. Para ulit pa yung sampal ko. Ulitin niya ulit yung sampan. Doon na sa inyo eh, dalawa. Kadami ko lang sinabi. Doon na sa inyo. Bara ka. Wala, hindi makapasa. Wala. Ikaw si Jed, nakaiga ka doon. Dali, ikaw si Jed. Dali, ikaw si Uy, wala, Jed. ayoko. Ikaw na lang si Vladimir. Kasi blood ka na lang. Umiiyak din si Vlad. Hindi sila makarelate sa ginagawa natin. Kasi yung pinapanood namin sa Channel 7. Ay, yung kay ano na lang. Kay, Shout out kay Carmina. Ayan, kay Barbara. Yung kay ano na lang. Kay Jody Santa Maria. Ay, yung kay Ruro na lang. Yung nagbuang-buang siya. Parang unggoy pa yun sa'yo. Guys, nakita na kayo ng unggoy. Unggoy na. Yung nabuang si Ruro. Sa MMK ba yun? Ay, ano ba yun? Nakarating na ABA. GMA pala. Kailanman. Ano, yung sa lamesa sila, yung kumakain, yung kay Jody Santa Maria. Ako si Marala. Hindi mo din parang dyan. Ayaw po. Ano na lang yung Four Sisters in the Wedding. Sige. Ayan na. Matagal na talaga namin ginabalak. Oo, kasi Pars, ikaw yung nanay namin. Ako nga rin ko si Mama. Yan, namatay. Hala kayo. Hindi yan nalubat. Hala kayo. Ayaw ni Mama. Ako si Mariela mo. Mariela mo. Blow. Ba't natin yung ilaw natin? Kita yung mga mukhang maitim. Kunin mo dana yung yung isang ilaw doon. Sabi ko na, ilaw lang yan eh. Hindi, may isa pa doon. Kunin mo isang ilaw doon sa kwarto. Dala, nakabox. Lubat. Sa gilid ng Ano nga yung linyahan niya doon? Nang makaready nga. Bakit ako? Ako na lang. Ako si Tony. Anong sabi ni Angel doon? Sabi ni Jen. Ano ang pangalan niya doon? Parang kasalanan ko. Ay, Ganitong box ako wala namang sabihin doon si Shayna. Siya na. Tabi ng Jurabox. Oh, ayan na si Sir Elmer Dana. Hi, Dana daw. Oh, wala. Ayan na si, si Seka. Ayun na yung ano mo, tutor. Si Pro. Si Professor Elmer. Hello. Ang tubig ka. Diyan po magdaan sa gitna talaga. Si Prof. Isang pitche. Ako pahingi. Dalawa. Hello po kay Sir Dominic Modelo. Yan, buksan natin yung ating ilaw from Ito guys is sponsor from USA, Canada. Shout out po guys. kay sa Ursua family. Yan, ang ating solar. May charge na ba yan? Shout out po sa Ursua family at family Valdez. At family Feralta. Ate, masyadong malaki. Diyan po sa Rosales, Walang ano yan, Pangasinan. Hello po. Ingat po kayo dyan sa I-ano mo lang sa'yo, Pangasinan. doon mo na lang i-ano. Doon may tusok na. Yan, hindi. Pasakit sa Sakit sa mata. pasilaw. Doon mo i-ano. Yan kahit Yan oh. Aura. Yan, ayaw. Hindi kaya. pasilaw ay. Wala nang panghina kunti. Sobrang lakas. Mahina na yan. Shout out po kay Sir Edwin Zamora. I-side mo lang. Kay Sampung Baha. Hello po. Hello po. Wala, hindi na makita yung Kay ano. Y Kurat. Ikurat. Y Kurat. Ito na. Watching from Saudi Arabia. Ang gawad ko pala. Dana, nasaan ka na? Papasayawin pa kita. Comedy daw gawin natin. Next. From Fontano. Yan, okay Next na yun. live, comedy naman. Ngayon, drama-drama muna. Hello po kay Sir Ed Barayang from Fontana, California. You guys are so pretty. Especially Buso. Thank you po. Binasa ko Kainit talaga. ng ano. Oh, eh. Tubig. Yan. Ano pa na yan? Hello po kay Sir Jaren Tolentino from KSA. Ako naman ang nasilaw. Kay Sir Ariel Malafad from San Mateo, Rizal. Shout out po kay Mama Flosser Fida at kay Papa Rodel at kay Batangas Boy, kay Billy Boy. Magandang gabi. Billy Boy. Ganda naman nung nakapink. Wow, thank you. Wow, pink ba yan? Maroon yan eh.
Kay Tita Mel's Dito ka, channel. baka Hello hindi natin po nakikita. from Kamusta po? Israel. Sino Jay naka-dark blue? Siya po si Peng. Hello Yan, po. bago natin siyang subscriber from San Jose, Canada. Tama ba? Ay, San Jose, California? Canada? San Jose, Or California? San Jose, Bulacan, siguro. Hello po kay Ma'am Marisa Ripoliesa from Candon City, Ilocos Sur. Kay Sir Dennis Montevirgen. Hello po, Sir Dennis. Nasaan na si Dana? Kay JD, pa-shoutout dun sa naka-pink. Lenny, shoutout daw. Hello po, Ma'am Lenden. Kay Ma'am Raquel Jocales from Masbate City. Kay Sir Alan Gueda, hello po. Kay Sir Joseph Di Guzman from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ano na yung ano natin? Nasaan na yung nanay natin? Dana! Naturugan, iinang men. Halika dito, meron kang ano dito. May assignment ka. Obligasyon. Oh, hi Dana, we need to practice again. Nako, patay ka Nako. na. Ayan na yung kan mo. Hello po, Sir Stricto pa John naman. Gonzales. Sabi ni JD, oh, may boyfriend na daw yung naka-pink. Naku, may Dapat ano na po. tutunan. May 5 na asawa po ang anak niya. Sorry guys, but she's taken. Married na po ako kay Richie Santiago. Hello, Richie Santiago. Shout out. Hello po kay Sir Charles Apilo. Shout out. Kay Sir Ronald Vega. Hello po mga beautiful ladies dragon. Lady Dragon. Dali na. Shout out kay Sunny Boy Pagaling from Muscat, Oman. Hello po, ingat po kayo dyan sa Oman. Kay Sir Reggie Organista. Hello po. Sabi ni JD, hehe, it's okay. Doon na lang po kayo, Sir JD. Sa naka-pink, it's taken na siya. Doon na lang po sa naka-blue. Ano siya? No boyfriend since birth. Pwede ring ano. Hindi ko sure. Hindi daw ako sure, guys. O hindi lang ano, nilihim lang. Shout out sa Vega family from Lumban, Laguna. Hello po. Dana, Anong kinakain nyo at Ate Greta? Sabi ni Raquel Diocales. Banana chips po. Ito po yung hinarvest namin nung, ay kamote pala. Ito po yung hinarvest namin nung nakaraan. Ngayon lang namin siya naluto. Busy po kasi. Pagtyagaan niyo po muna yung aming live kasi busy po kami sa church ngayong week. Next week, ano na naman kami? bira ulit ka. Bira-bira. I love Bohol. Yes, I love Bohol talaga. Bukas na sa Bohol kami. Sana makabalik kami sa Bohol. Gusto niyo makarating sa Bohol? Siyempre naman. Bukas, tara doon. Kasunod sa Baguio. Thank po, shout out sa Rabas. Yan. Shout out po sa Rabas at sa Pat Boys at sa White Cool by Hello po. Hello po. Mga kaharabas at mga kabosi. Yan, thank you, kaharabas. Mga kaharabas, Thank you, salamat. mga bosi. Kay Pat Boys, hello po, Kabong. Kabong at si Kabon. Kay Kuya Jeff. Kay Thank Jeff you. ng Arabas. Thank you. Shout out po kay Mark Anthony Dali na, ay. Rax Gusto ko na yun Racket. Hello kay Sir Nick Aguila, hello po, good Gusto ko nang evening. ilabas yung talent ko sa ano eh. Good night po, Sir Charles. Kay Ma'am night po. Cheryl Gaza. Yan, hello po sa inyo. Four sister. The four sister and ano? Sister. For sisters in the Oo, wedding. in the wedding. Gusto nyo ba guys mag-acting-actingan kami? O, Pag may nag-comment na, diba? Ayan, Sir Charles. Ayan, good night na po. Matulog na po kayo kasi 3 a.m. pa lang dyan. Ako na nga si Tony. Ay, ako si ano eh. Ako si Jezebea. Chudora. Kay Freddy Nabor, hello po. Anong dapat kong malaman? Sino ba si Ako na lang, siya na lang yung bunso. Kay Merly Labarento, hello po. Ako si Tony. Ito si Si Kwan, Bea. si Bea. Ikaw si Angel. Ano ang pangalan ni Tony doon? Sabi ni Sir Ronald, nagpunta pa dyan sa San Jose nagpunta dyan sa San Jose ang Madrid family. Wala po kayong picture ni Ruro at Bianca. Mayroon po. Madami po. Sa last vlog po namin meron po.
Vlog 221. Episode Episode yun, yung 221. sila lang muna. Ay, ano ba yun yung... Shout out, Humada Boys from Baguio City. Namatay na naman yung sa ating ilaw. Kabilis. Ano yan? Hindi pa na-charge yun eh. Wala naman. Okay na yan, oh. Kakintab lang naman ang mukha mo eh. Uy, hindi. Hi sa naka-blue, ang ganda mo. Pa-crush po kita. Sabi, sa'yo daw yun. Pangalanan nyo nga po kasi nalilito kami. Lagi kasing ano eh. Nagatinginan kami natin Greta eh. Kasi minsan parehas kayo Hindi naman nakaitim. blue to ah. Parang ano nga siya. Ano po ito? Turquoise blue. May paturquoise. Kala ko turkey. Parang mint. Bigyan ko nga si Kuya. Kay Tom Raider. Raider. Hindi bangal-ngal. Mag-shout out ka nga din ba? Pakilala nyo naman po ako kay naka-dark blue. Ayan. Sabi ni Sir JD kanina, yung kulay pink ang inaano niya. So sabi ko, taken na. Kaya lumipat siya doon. Kabilis mo naman magbago. Sabi ko, Baka sabi ko doon mamaya siya si nakabulong. Dana na. Tanggalin mo na, nilipat mo na dun sa kabila. JD, siya si Upo ka dyan. Peng. Come here girl. Nice to Amen. meet you, sir. Yan, Dana mag-tiktok ka daw, sabi ni Jay Kahite. Sabi ni Kate, Kate A. Greta, punta kayo ng ng Star City. Nako, kaya mo pumunta ng Star City, baka Ganda naman mga rides. Hi ka kay Sir Elmer, oh. Nagturo Sir sa'yo Elmer, ng yung ano. nagturo sa'yo. Si Elmer. kunyari ako ako si Elmore. Diyan siya nanonood. Ay po, Kuya Elmer. Kuya Elmer. Kumusta po? Okay lang. Ilang taon nga daw, Peng, sabi ni JD. Tulog na raw kayo. Next question. Wala po kami tupad. Ano na po siya? 30 years old. Baby face naman, pwede na eh. Huwag mo na lang tignan yung edad. At the competition ko kinipeng. Sabi ni Charles Apilo. Ay, paudi-udi kayo. Awa na. Mangyari. Maunaan kayo ah. Agbasa ka mat, Anong Facebook ni Peng? Sabi ni Albino. Sige, Peng Loy. Sabi naman ni Jong Gonzales, Hi kuya, pwede bang akin na lang si Cameragoro? Sa inyo na. Papamigay na po namin. Si JD daw Ping is 30 years old, 32. Pwede na yung peng. Gadaran. For Dalisa AV Vlog, hello po sa inyo. May requirements daw po siya, mga NBI. Sabi ni Jay Balagtas, shout out po kay Jay Lars at Sak Balagtas. Nanonood po sila now from Nagcarlan, Laguna. Hello po. Thank you po sa panunood. Yes, sobrang crunchy po ang aming banana chips. Ay, kamote chips pala. Sorry. May BF na po ba si Aiza? Wannabe Sa vlogger. 202 yata hindi. Opo. Ano na siya? 190. Kasali na. Yan. Hello po sa ating 199 Ay, hindi. viewers. 124. 200 na dito. 124 viewers. Ha? 200 na dito. Ay, Ito nga potato. baka Hindi late siya na yan. updated. Shout out po kay Jesus Eliasar from Toronto, Canada. Hello po. Hello ko ng copper. Anong oras na po dyan sa Canada ngayon? Parang nasa ano na kayo? Kay Sir Alfred Orlanda, hello po. Kay Numa Yuki, hello po mga kapatid. O, ayan na. Gagayahin daw namin to guys. Basta ako, Ma'am Greta, pag uwi ko dyan sa Pinas, punta ako dyan sa inyo, sama ka na. Sama ka na. Ang mama ko parang makilik. Ano? Wow. Thank you, Sir Reggie, sa pa-sticker. Thank you po.
Parang pinapanood ko na yan. Ito natapos si... Diba? Si Ate Tani. Anong pangalan nga nito ni Jan? Chidora. Chudora. Chudora. Shoutout po Hindi, kay yung- June di ba mga lalaki yung pangalan Hibyonada. Alex naman si From? Angel. Siguro. Polomolok, South Cotabato. Wow, ang layo niyan. Ingat po kayo dyan sa Cotabato. Si Bea. Chidora. Ang dap- Teddy, si ano? Si Soon, Chidora. soon po, Pwede makikilala si- niyo po si Batangas Boy, si Renato. Pag uwi niyo po, papakilala natin sa inyo. Mga June. 5:30 a.m. Canada time. 8:30 8:30 dito, Canada. 8:30 ng gabi? Pero sa Toronto, AM. 8:30 a.m. Canada, sa Toronto, magkaiba pala yun, no? Parehas na Canada, magkaibang oras. Oo. Ba't ganun? 8:30 pa. Pati nga sa US, siyempre, ano, Toronto sa Canada, ilang oras po ba yung, ilang po ang layo, no? Ba't ganun? Hello po, Sir Alan, Gida. Miss Grab, shout po kay Shera Base. Nanood ng live niya. Kay Tay Bermundo. Hi, Miss Greta. Shoutout naman po kay Shera Base. Shera Base. Nanonood sa vlog nyo ngayon. Nanonood ng live nyo. Hello po. Watching from Naga, Kamsur. Hello po. Ingat po kayo dyan sa Naga. Breaker. Hello. Thank you, thank you. JD. Ate, pwede ba dalin ko na lang dito si Pesa Yui? Oh. Tinapay? Ipadala na lang po namin. Lagay po visit namin na sa lang package. Pa-visit po namin bukas. Ligawan mo. Mag-vlog din kayo dito sa Manila, DFL. Yeah, pag nakapunta po kami dyan, mag-vlog din kami. Hello, Beb. Ingat ka dyan. Thank you so much. Hello. Sabi ni Sir John Gonzales, hi po mga ate DFL. Pa-shout out po sa mga taga Dagupan City, Bangus Festival. Kasi naman bukas sana minsan makapunta kayo dito kasama ang team Harabas. Sana po. Dagupan. Dagupan. Ang sarap po ng dyan, ng bangus. Yan. Dagupan. Basta pag sa palengke sa Manila, Dagupan po yan. Bakit kaya? Dagupan. Shout out din po kay Jay Lars at Zach Balagtas. Nanood po sila now from Nagcarlan, Laguna. Hello po, sir. Jay Lars at Zach Balagtas. Shout out din po kay Dom and Navarro family from Cainta, Rizal. Yan. Hello po. Ingat po kayo dyan sa Cainta, Rizal. Kay Pipito Manaloto, gandang gabi, Dragon Fruit Ladies. Mukhang masarap yung kamote chips nyo. Kailan kasal ni Aisa? Sa August po. August, magpapasakal na siya. Hindi kayo pupunta ng Philippine Arena, sabi ni Baby Cutie Octavia. Hindi po. Mahirap magbiyahe. Shout out po, Jeffrey Saladino from Nueva Vizcaya. Ayan, taga saan po kayo dyan sa Nueva Vizcaya? Galing lang po kami dyan nung February. Sa Dupac. Tingin niya daw ko po. Sa Dupax po kami galing. Kay Gayimben. Hello, Gayimben! Hello sa Baguio family. Kay JB Vlog, musta po mga Bernardo clan sa bunso nila. Bakakay? 8:35. Cardo Dalisay ka. Wala pagod ko, nakita ko na naman kasi si April. Sabi ni Jimwell, pago. Dami kang Ping ah. Nga, naglaba. Mabenta ka Wala ngayong, man nagaparamdam. mabenta ka ngayong gabi Dapat pala pag mag-live tayo gabi na eh. Kaya hindi po siyang ligawan. Kaya. Alam nyo guys, maraming paparamdam-paramdam sa kanya. Pero wala namang wala namang nagseryoso. Puro paramdam lang. Hanggang paramdam lang sila. Siguro pag dinedma na, wala na. So, siguro kung sino yung nagtiyaga, yun na yun. Siyang may nilaga. Ibig sabihin nun, totoo talaga. Mahirap kasi Tignan natin ay kung may mapaebeg. Ang gaganda niyo po mga kapatid. Thank you po, Maui. Thank you po. Olavera. Taba ko.
Wala, naubos natin. Naubos mo, kanina ka pa dyan. How's your Papa Dragon DFL? Sa kwarto na po, nanonood Awa ng ng Diyos, Cardo medyo Dalisay. nakaka-move on na po siya. Day, gusto nyo sumama sa Bohol? Ay, opo. Sana po. Kailan po? Tara po. Agad-agad po yan. Let's go. Sabi ni Sir Pipito Manaloto. Ay, mayayamin to. Manaloto to eh. Nanalo sa loto to eh. Sabi ni JD, oh, pwede ba ako manligaw kay Faye? Faye. Wala pong Fed dito. Peng po yan. Peng, peng. Mamaya P-E-N-G. Peng. Ang totoo niyang pangalan is April Joy, Joy, Joy. Joy to the world. Pero ayaw niya yung Joy. Joy, Joy, Joy. Ba't kasi April Joy? Hindi naman ako masayahin. Malungkot. Maano tinanggal doon. Sa Del Sur daw si Jeff Rain, doktor. Biskaya Akmet Del Sur. Nga lang. Ay, medyo malapit na po yun sa sa Dupax. Kay Breads Bragancia. Hello po. Shout out. Ganda mo na nung sinana. Dalawa lang yung ano doon. Pwede ba ako manligaw kay Fe? LDR. Ayaw niya daw ng LDR. LDR. Paano mo siyang liligawan kung nandyan ka? LDR niya. Hello po sa ating 206 Paano mo viewers. may papakita sa kanya ang pag-ibig mo? Pa-shout out po sa mga kakabsat ko kay Celia Nieves Belen, Ditoy, Toronto, Canada. Hello po. Hello po. Ingat po dyan sa Canada. I have a Al- question for you. Si Nick Aguila. What? Ano po yun, sir, Nick? Yan, taga Bayungbong din daw si Sir Jeffrey Saladino. Yan. Thank you po, Sir Alfred, sa walang sawang panunood sa aming vlog. Thank you, thank you. Thank you po. Thank you po. How's your Papa Drago? Ma'am Gretchen, single pa ba? I'm double. With sidecar. 4 wheels. O, pagplanuhan natin yan pagkatapos ng eleksyon, yung ano daw, si Pepito Manaluto. Ay, sige. Malapit na. Ay. Hello po sa Rafi Borja, wala po sa Antiligayo. Gora kami dyan. Nag-PPM ako kay April, sabi ni Jimwell Lepago. Ano pong sabi nyo? Hi. Sabihin nyo na po yung Pagkakataon mo na. Madami po kasi nagme-message sa kanya. Ay, sabi ni Sir Nick, Aguila, ano daw yung I have a question for you. Yan, sabi ni Sir Pipito Manaloto, malayo ba dyan sa inyo ang Loyal Victoria Occidental Mindoro? Oriental po yun. Oriental po yun, hindi siya Occidental. Medyo malayo, mga 6 hours po. Ang biyahe. And shout out din po kay Dondi TV from Poste sa Kanto. Much better Joy. Joy and JD. Nakagawa na agad siya ng Joy and with luck. Nakagawa na siya agad ng with luck. With luck din ako. April Day. Ayan, sabi naman ni Sir Joren, Peng, sige ma'am, pag uwi ko dyan sa Pinas, papatunayan ko sa iyo ang totoong nararamdaman ko kay April. Hello po, Hashmag Vlog. Kumusta po kayo? Ingat po kayo palagi. Salamat po sa panonood sa aming YouTube channel. Yung pit mo ko. Yan, hello Mini Cooper daw, sabi ni Kiyoki Aloha. Hello daw. Hello. Hello Gaya. Hello po Thank sa you, mga thank you po friends ko. Gaya. Tito, Yan, Cooper. walang gupit-gupit. Dami na gusto man ligaw kay Peng, kaya lang walang tiyaga yung iba. So, sorry sila. Tiyagaan nyo kasi kung talagang Pag-uwi ko dyan, sabi ni JD, pag-uwi ko dyan sa Pinas next year, punta ako dyan sa inyo. Tagasan mo kayo dito sa Pinas, Sir JD? Ayan, baka naman taga-manuot lang kayo. okay tayo sa Are you still yung pala yung tanong ni Sir Nick, are you still vlogging after the wedding? Ay, okay Oo naman. po. Kasi, Siguro. kailangan ng Sa bahay na lang kami. Siguro pag para may pag makain. Sana mag-subscribe pa rin kayo sa nagkaanak siguro siya, siyempre busy dun sa anak niya. bahay na lang. Magpasuso na siya. Oh my God. Ganun talaga.
Taon na lang. Asawa yun. nga eh. Taon na lang yun. Ganun talaga. Shout Pero out pag po, malaki. Kamangyan Mindoro. Mm. Sakit yata yung tiyan ko. Soon, mag-out na ako sa work. Hindi ito. Wow ka. Katukayo ko sila Jeff Arabas. Katukayo ko sila Jeff Arabas. Ano Dana? Tagamangga. Workout ka na? Katukayo ko sila Jeff Arabas. Tagamanggaring ka din po? Katukayo. Katukayo. Katukayo, ibig sabihin magkapangalan. Eh sabi niya kasi katukayo ko sila Jeff Arabas. Bakit sila? Si Jeff lang Namali lang. Sa Bulacan pala siya. Taga Bulacan. Saan po kayo sa Bulacan? Kalumpit, Bulacan? Yan. Shout out din po kay Prof. Tusa Tuwang. Wala, nagigahiga na si Evin. Hello po kay Aldenes EJ. EJ, hello po. Hello po. Hello po. Hello din po kay Ka Teresa Aquino. Hello mga kapatid. Yan, sabi ni Hashmag Vlog. Always ko inaabangan vlog nyo eh. Nakakatuwa kasi. Wow. Thank you po. Thank you po. Hello po. Hello din po kay Ma'am Teresa Aquino. Ingat po kayo dyan. Kay Master Chef kung sino matyagang maligaw kay Peng siyang deserving. Kaya guys, tiyagaan nyo kung gusto nyo talaga si Miss April. Wala Yan. pang napapasagot siya. Magka-love life na rin. Oo, dahil stress na siya sa buhay niya. Parang na-experience naman niya. Oo, na-stress na siya sa buhay niya. Diyos ko day. Kulang na lang ihagis niya na yung mga plato. Bakit wala akong jowa? Sabi niya. Puro sana all lang ako guys. Taga sana all na lang tayo. Yan, kay Gretchen Lucas. Yan, ingat ka dyan sis sa Taiwan. Kailan uwi mo dito? Tara, kain tayo. Taga Malolos daw si JD. Shout out sa ex ni Mr. Bag. Ganda mo po always. Sabi ni Jong Gonzalez. Hello po, Happy Go Vlog. Magandang gabi din po sa iyo. Gaya ng nasabi ko Ma'am Greta at Ma'am Joan, pag nakawi ako dyan, talaga papatunayan ko sa iyo na seryoso ako kay April. Malapit lang naman ako dyan, Batangas City lang naman kami. Ala, batay mo So, mayroong taga Bulacan, mayroon tayong taga Batangas. Ano yung nga nakaraan? Si New Zealand, taga saan ngayon? New Zealand. New Zealand? Laguna. Antipolo. Wow, alam mo. Alam, Tipolo daw. Siguro yung stock mo na. Sabi niya doon. Yung pala taga Manuot lang pala yung ginantay mo. Taga Hello po kay Sir Nestor Si Villoria. Si Dana kanina nakita niya si Carrot Man, sabi niya. Nagsilip siya dyan. Tapos nagtingin sa akin, si Carrot Man. Bakit? Anong ko si Carrot Man? Yan. Sabi ni JD, welcome ba ako dyan sa inyo? Charles, pasok Siyempre na. naman, welcome po kayong lahat. Gabi na eh. Isara mo na yung gate. Ihikan. Nabarbara na. Wala pa. Ganda pa. Ay, ending ngayon. Ay, good Ay, night tapos guys. niya na ngayon. Wala pa. Oo, ending ngayon. Cha, buksan mo yung TV. Ma'am Greta, ano pa ba sabi ni Sir Joren Tolentino, ano pa ba FB ni Barbara na Fe? ngayon. Barbara po ni Miss. Sabi ni Master Chef, kung single lang sana kapatid ko, irereto ko na lang siya kay Miss April. Pretty at masipag pa. San ka pa, di ba? Sipag. Masipag, hindi tayo sigurado din. Lagi po yan nakailata sa upuan. Hindi sa upuan, sa higaan. Pa-edit pero hindi nag-i-edit. Tanghali na po yan sila magigising ng umaga. Korean palang pinapanood. Mga tamad magluto ng pagkain nila. Kain ko ng tubig. Ang laki na daw na Cooper. Bakit ganun ang ganda ni Ping? Bakit? Bakit walang boyfriend? Sabi ni Greg Grande Jr. Ang daming backing. Hindi, totoo po kasi babae talaga po ang hanap niya eh. Hindi lalaki. Boyish pala. Alam ko po naman na iba sa personal, kaya gagawin ko po ang lahat para sa kanya.
Sir Joren. Master Chef. Ilocon. Ilocon. Sabi mo? Lukaw. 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 Katindera Vlog. Hello, Team DFL. Hello po, Katindera Vlog. Katindera. Katindera. Pangasinan. Ayan, sabi ni Buds Manalo. Hello, Dragon Ladies. Pa-shoutout naman po. Advance Happy Mother's Day sa ma'am ko, Rosario Manalo from Pasig. Hello po, Ma'am Rosario. Advance, happy birthday po. Rosario Manalo. Happy Mother's Day. Mother's Day, ni Mother's birthday. Day pala, sorry. Hello po kay Ma'am, kay Marvin Soriano. Sabi ni Pipito Manaluto, kung sino unang makarating sa bahay niyo dyan, sa Mindoro, pwede manligo kay April. Mas gusto ko kita, Miss Greta, kalog at mukhang masarap kasama. Napudot, galing. Sabi ni Narinig Joey mo yung sinabi niya tayo? Kuloma. Napudot, galing at ni Greta. Won, aglingling at. Kung nga Rod, nag-alinsangan ngayon. Don Mendez, pa-shoutout sa amin nga Ilocano dito in Nueva Vizcaya. Hello po sa mga taga Nueva Vizcaya. Hello po. Absent ang ano ngayon KMA sa live Game natin. gising-gising. Hindi ka pang invite sa kapis mo Baring met makabakasyon atoy December sister na inggit gamin ano? Naingit gamin pa iti tuag sugle dita. Dito ay shoulder to worker. Ti quarantine kat ni ay hirap magbasa ng Ilocano. Saan nagkakasala si Aisa? Ay naku Sir Pipito, pag-usapan natin yung buhol. Huwag mong iliw-liwakan. Huwag mong ilayo ang usapan. Ha! PM nyo po siya. Gretch. Gretch. Nasaan si Kuya Ulan? Nasa farm po siya. Doon po natutulog. Doon po siya Doon na siya nag-sleep over. Doon na siya nakatira at dahil si wala na sa... Wala naman po problema kung hindi siya marunong magluto. Kasi po ako, ang Chef. Hoy, marunong ako magluto. magaling daw magluto si Joren. Kaya hindi mo na problema kung hindi ka marunong. Sumunod naman si JD. Walang problema kahit saan. Kahit di sanay magluto, ako sanay. Nag-aaway na sila. Si Joren tsaka JD. Magaling na. Expectation versus reality. Nagapalisa na sa magluto-luto. Kapag namit po kami Sige sa nga, personal, anong pinakamasarap na luto mo? pagbaba nyo pa lang ng sasakyan, magbalik na kayo. Shout out kay Shirley Abdon from New Jersey. Hello po. Good evening po. Family Abdon Ilocano from Bigan, Ilocos. Chik. Ang lalakas nyo naman sa dyan. Adana mag-tiktok pa. Team nyo, din ako. Kasi like ko din ganyan mga gawain at magtatanim. Ay, sabi ni Ate Eva, Kapeng, 4 ang pamangkin ko na lalaki. Uuwi sila sa Murong this August. Papakilala kita. Noon ko pa sinasabi sa iyo, 'di ba? Isang pagbati from San Jose, California, Murong lokal. Hello po. Hello po. Kay Magandang Ma'am gabi, mga Eva. kapatid. Sa Kilala mo 'yan? Eva Sanjay. ay, saan sila yung mismong Moro? Aray ko di po pe. You're welcome po, Buds Manalo. Sa lokal talaga sila ng Moro. Sa amin Lagundi kasi ang Lagundi po ang aming ang aking lokal sa Moro. Wala, pauwi na daw si Jorin ng November 25. Dapat November 26, nandito na po kayo. Pag lumabas ka daw, nako. Pag hindi kayo dumating na ng November 26, out. Kasi paratingin naman yung November 28 eh. Baka mag-abot ka dito. Oh, November 29, Mahirap pag yun. wala pa rin siya, di out ulit. Pag nag-abot kayo, mahirap yun. Malito si Peng. Sino?
Sino ang pipiliin? O, tara na. Gabi na. O, nag-loading na. Ay, pasarapan na lang magluto daw, sabi ni Master Chef. Hindi ako naki. January At na. dapay sa muit ka mo. Naudi ni Jaden. Ha? Naudi sa January pa raw siya mag-uwi. Wala na, Next nahuli ka year. na. JD. Tawanin ah. May paratingin ngayong May. Mauna. Patay. Hindi, depende pa rin yan kung makabasa kay Pe. Ano ko, Per? Okay lang ba daw kung sa atin na lang mag-diretso? Ay, pwede naman po. Seryoso ka dyan? Bulong po yung CR namin. Wala problema, Ma'am Greta. Kung okay lang sa inyo, dito na ako dyan na ako magdiretso. Ay, go! Basta yung mga maleta mo, sige, dito mo lang ilagay. Yung maleta mo, punin mo ng ano yun, Carne Norte, dilata. Ay, saan ka nga sa ano? Saan ka nga, Jade? Eh, sino ba siya? Jade? Joren? Saan ka sa abroad? Anong meron dyan? Ano nga sa Qatar? Dates. Ano nga yung parang pasas date? Oh, yan, punuin mo yung isang maleta. Takman, hindi ka nagburaraw. Ay, naku. Hindi kayo nagburarog kayo. Sige man na. Ma'am, pa-shoutout naman po, taga Ilocos po ako. Musta na si Dana? Nakakatuwa po siya. Sabi ni Marlon Factor. Yan, hello po. Yan, see you soon sa Ilocos. Punta po kami diyan, sa susunod na mga henerasyon. Puro plano. Wala naman mananantang. Yan, sa mga nagtatanong kay Alex, bakit wala na siya hindi nyo na siya nakikita. Busy po siya magpatayo ng bahay niya. At saka, hindi na tapos yung mansion niya. Ewan ko po kung makakasama pa siya sa aming vlog. Wala, ano na rin kasi siya eh. Hindi na rin nagpapakita. Aray. Hindi pinapunta na dito nung hindi naman pumunta. Tsaka ano po, busy na rin po siya sa bago niyang ngayon. Bago niyang adventure sa buhay. Kasi syempre may asawa. May bago na po siyang pinasukan kasi. Pa-shoutout din kay Aya Abdon. From New Jersey. Gustong-gusto ka ni sister-in-law, Greta. Ay, ikaw pala. Hello po. Thank you po, Ma'am Ano na? Aya. Hindi pa barbari. Ay, naku, ewan ko sa inyo. Natatawa ako. Wala pa ba? Hindi ka na? Sabi ni JMI. Kailan naman kayo punta? Team DFL, papuntang sitio Natob. Sana sasama ako papunta sa Natob. Wala pa pong kung kailan tayo makakabalik sa Natob. Kasama namin si Cara David. Antay namin si Cara David. Joke lang. I-vlog nyo yung contest ng pagluluto ng mga manliligaw ni Peng. Yan. Ngayon pa Pili lang- ka ng putahe. Anong Ngayon gusto pa lang mo ng mag-iisip na ako ng yung pinakamahirap na na putahe. Wala ka. Sabi ni Greg Grande Junior. Bukas punta kami dyan ng anak ko. Mamanhikan na kami kay Peng. Chef din yung anak ko. Magaling magluto. Patay. Wala, bukas talaga. Hindi ko pwedeng ganun na. Yan, yung pupunta ng November 25. Wala na. Naunahan na Ay, kayo. pupunta na bukas. Wala na eh. Taga saan po kayo? Si Ano yung exact Greg Grande. address ninyo, Peng? May gusto kaming isend sa inyo. Wow! Thank you, Albino Corpus. Siguro corn beef yan. Mukhang corn beef. Oh, address daw. Corn beef. Ag-request kami ng corn beef. Kilalanin niyo muna. Kilalanin niyo raw muna si Joy. Nagpo-protesta na si si JD. Albino Corpus Vlog. Thank you po. Send mo na lang yung address natin kay Sir Albino. Baka magpadala ng Thank corn you po. beef. Charot. Thank you, Kuya. Batangas boy. Best wishes. Okay. Mamanhikan, di nyo naman kilala si Joy pa.
Joy, joy, joy to the world. Nagpo-protesta na talaga to. Try to know here first. Anong putahe ba gusto nyo? Anong putahe ang gusto na ko? Mayroon pang isa. Si Jimwell. Taga-Tarlac naman yung isa. Si Sir Greg. Yan. Yung kanyang anak daw. Taga-Tarlac. Saan po sa Tarlac? Sa ano po kami? Panike. Yan. Pwede kayo mag-meet up doon. Ano to? Umayda ka. Danugan bay. Ano? Madanagan ni JD at nga dagos mamanhikan mo na. Madanagan. Paawid pa lang no January. Ano na, nalpasan. Greg Grande Jr. Taga-Tarlac pa pala. Naku, malayo pa po yan. Hindi po kaya ng ano yan, ng isang araw ang biyahe. Magbiyahe-biyahe kayo, tapos ganito lang madating. Basta ako, totoo nararamdaman ko sa kapatid nyo, Ma'am Greta at Ma'am Tapos Joanne. gantong mukha lang madatna nyo. Aroy, sayang ang gas. Sa import. Isaltag kayo kay deny. Iawit ko ka, aming nga alamang. Kunana siguro. Baka may dalang danggit. Ay, danggit. Ano? Bagnat. Hindi. Yung... Sabi ni Mars, mga sis, pabati naman yung binan ko, birthday niya today. Selly Cabaes from Narvacan, Ilocos Sur. Yan. Happy birthday po kay birthday. Selly Cabaes. Hello po. Happy birthday po. Enjoy your day po. Thank you. Dana, wala pa? Wala na talaga pag-asa. Sabi pa yung wala doon pag-asa sa'yo si Samit mo. May nag-ahabol pa si Samit. Well, Dr. Jeffrey, dapat di Samit na. Di Samit na, naging kwan. Bawal manuntok. Di na pagmamahal yan. Ako. Sino na naman to? Si Jimwell naman. Di pago. Nag-away kayo kay Idol Pongloy po siya, kaya di nagpapaligaw. Yan, so, yun guys, thank you so much po sa pagtsatsaga sa amin ngayong gabi. Update na lang po namin kayo sa kaganapan. Update namin kayo sa mga darating dito para sa manliligaw ni Pe. Oo. Sino kaya ang magwawagi sa puso ni Ipeng? Sabi ni Jeffrey Doctor, how about Oreo Greta? Gising na lang si Oreo. Hindi siya si Oreo. Si Bits yun eh. Hello po sa 237 viewers. Yan. Sarap sana pang magkipagkwentuhan eh, pero barbara na kasi. Gigil na ako sa Channel 7 eh. Pinali na po kasi ngayon guys. Nahuli ako. So paano ba yun guys? Mag-out pa po ba kami? Or hindi pa ba kayo nagsawa sa best luck namin? Gusto niya pang makita ng aming kagandahan. Kagandahan sa dilim. Kagandahan sa dilim? Pag may nabasa ako ditong, sige, wag muna kayo mag-out. Sige, hindi muna ako mag-out. Kahit hanggang mamaya ang jacket, lamok-lamukin na lang dito sa labas. Yung antok na. Pero pag ayaw na nila sa mukha natin, mag-out na tayo, baka naantok na sila. I love you, Joanne. Shout out Ma'am Greta, Hidalgo family, dito ay Bawang, La Union. Nakaring man ni Blitz ni Oreo. Ituro mo kay Ben. Naka-Oreo. Good morning, DM. Oreo, Zora, I'm late. Wag muna. Kagigising ko lang. Sige, matulog ka muna. Ibalik mo ang pagtulog mo para masarap ang tulog. Maaga pa nga mga madam. Maaga pa daw. Madamdamapay lang ang aramda. Busy na po yung dalawa, nanood na ng Barbara. Ayan, wag daw muna tayo mag-out. Hindi pa sila nagsawa sa ating kagandahan. Kagandahang dilag. Ala, pasensya po kayo sa amin ha. Wala kaming magawa.
Dana, come here. Dali. Oy. Para may isang buwang pa dito. Dana, dali. Alas 6 pa lang dito sa San Jose, California. Sabi ni Sir Nestor. Yeah. Shout out Miss Greta Joy from Pampanga. Kay Mary Joy Barugo. Yan. Kay Hashmag Vlog. Si Barbaro ayaw nyo panoorin. Barbaro, sino ba yun? Barbaro. Hindi pa po namin napanood yun. Si Barbaro. Yan. Kay Melinda Roldan. Hello mga kapatid. Punta tayo sa Philippine Arena bukas. Shout out mga kakabsat. Malayo po kami dun sa Philippine Arena. Yan. Wag daw muna tayo mag-out. Sige. Sige nga. Hello. Wag muna mga madam. Maaga pa. Sige, magbasa ka lang ng magbasa. It's okay, nakita na kita, buon na naman ang Friday ko, may Oreo. Oh, sus. Oreo. Hello mga team DFL Embong nga Rabi, Kanyayo, from Cabuyao, Laguna. Kay Mrs. Orlando. Hello po, thank you po. Ayan, gusto lang mag-thank you po sa inyo Ito, real tukan tayo guys Guys, na kayo. Rultukan tayo guys. Ayan. Thank you so much po sa walang sawang pag-support nyo sa Team DFL. Yan. Thank you po. Thank you po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang manood. Yan. Sa ating 61.200 something. Yan. Na subscriber. Thank you. Thank you. Yan. Ilabas mo ang ating red wine dyan. Sige nga. Magwalwal tayo ngayon. Hindi, nag-thank you na sila eh. Di pa? Ay. Seryoso kaya? Oo. Ayaw nila kami pa. Pangkam ka dyan. Hindi mo na ako makita. Bagtit. Ayaw mo nila kami pa-outing. Hala, nagganyan na si Kiyoki. Istuna ka nun. Ay, stop na daw. Matulog kayo. Hindi, hayo. Sabi niya. Makauot sa dagita karuba yo, sabi ni Kiyoki. Good PM po. Team DFL. Ang ganda talaga nyo. Organic beauty nyo. Ay, organic po talaga yan. Walang katulad. Nag-iisa sa mundo. Kay Cesar Apole. Akala ko si Pungloy ang kay Peng. Hindi naman pala. Sige, shout out na lang kay Greta. Hello po. Shout out. Good night. Ala, wag na. Matulog na lang kayo. At dapat nagpapakanta. Yan, so yan nga. Ano? Good night na tayo. Thank you. Ayan, so tignan natin yung pinapanood nila. Tara, isasama ko kayo sa pinapanood nilang Barbara. Para ma-update kayo. Yan. Tignan nyo guys Mga busy sila manood ng Barbara. Yan yung pinapanood namin sa Channel 7. Ayan, itong isa pa na to, busy manood. Ayan na sila guys. Say bye na. Say bye. Ayan, busy sila manood sa, ayan yung pinapanood po nila Bye guys! Good night! Yan. Thank you. God bless po sa inyong lahat. Love you all. Bye! Ingat po kayong lahat.